as of now, kabalo naman mo nga naami product nga LG's Peanuts. Naana po mi ipagawas by this month nga coffee nga amo po ng kaugalingon product. Gikan po na sa Natural. natural po na siya. Natural, organic, tapos very affordable po. Preservatives dyan siya nga ko. Freshly, kanang pure coffee dyan siya. Pure coffee tapos From farm to cup. from farm to kanang giingon nila nga kanang fresh from the farm. Fresh from the farm to cup. Subaybayin na ninyo guys. Among pagtuktok des ninyong kasing-kasing kung yun sa ninyo pag-support ang LG's Peanuts, bagay pa ninyo pag-support sa mga bago nga product amo ang kapi. Pero kapangita pa mig pa ng ngalan anak kay istorya sa akong misis, Barbatut Scoopy daw. Dadatut. Ay Dadatut Scoopy. Pero ato pa nang i-final ang ngalan ana. So bye na by this month magawas na ang ato bagong nga product. Duha na datong product guys. LG's Peanuts o ang ato ang coffee ha. Daghang salamat og patronize nimo sa catering services sa akong misis Jelkins Food Product Manufacturing.